Alright, so isang magandang umaga sa ating lahat. At pinagkaguluhan na mga latag ni Boy Bangus, no? Dito sa Malabon Fish Market. At napakarami sa ating mga kababayan ng dumayo. Ang dami, no? Mga mamimili rito at siksikan sa Malabon. So, good morning everyone. At ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-e-explore sa mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga latagan ay pinagkakaguluhan. Naubos ang bangus ni Boy Bangus dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore. So, tara, let's go! Ang bilis maubos ng mga latag ni Boy Bangus, no? Dito sa Malabon Fish Market. So ito, oh. Wala na, oh. Sinold out yung latag ni Boss Maeng, 2 piraso. Sold out ang mga bangus. Pinagkaguluhan yung mga bentahan dito, no? At mabiling-mabili ang mga bangus na latag na dagupan ni Boy Bangus sa Malabon. So tawid na tayo rito. So shoutout sa'yo, Maeng. Shoutout sa'yo. Ito, pinaalis ako, di ba? Busy ka? Pwede. Pwede. Yun nga inaantay ko eh. Ubos yung bangus mo, sold out. Matindi ka. Iba ka, Boy Bangus. Oo. Ayan na. Ayan, Pacman. So, shoutout sa inyo. Salamat. Alright, so dito naman tayo. Sa Pusit, Kalawang ni Jeff. Sold out din dito kay, grabe. Grabe yung mga bentahan po dito ng mga bangus. Sa pwestuhan nila, oh. Wala na natira kay Boy Putik. Shout out sa iyo, El. Good morning. So ganyan pagkaguluhan yung mga latag nila, no? Na sold out ang mga latag dito. Wala na. Lumapit na sa inyo si Boy Tanong. Tapos nakaluto na ng ulam yung boss mo. Ayun, no? Ano ba yan? Paksiw na. Ayun, ang sarap. Paksiw na bangus. So, ayan, ganito rin sa kabila. At kung pagkaguluhan yung mga latag. So, update natin yung latag dito. Ayan, 220 ang per kilo. Hello po, good morning po. Shout out, good morning. So, tumpukan na dito, no? Grabe. Ubos ang mga latagan. Matindi si Boy Putik at si Boy Bangus. Nagkahatawan ng bentahan ng mga bangus na latag. So shout out sa iyo. Shout out sa mga customer natin. Salamat sa pagpunta. Ngayon, salamat. Thank you sa pagdayo sa Malabon Fish Market. Wala na. Yan na natin, right? Ito na lang? 6-7 yan eh, 7. Eh, magkano presyo? 110. 110. So, Ulit sold malaki out. kayo naman, malalaki ako. Tumaas Oo. na konti, magsando, gawa nung brown isda. Ayun, no? Uy, tilapia, pamalta ko. Uy, pati na tayo ngayon. Oo, wag muna tayo maganda yun. Pati na kayo. Oo, inom kami. So maaga sila makakatapos dito sa mga bentahan nila dito sa ating mga mamimili sa Malabon. At napakarami talaga, no, na dumayo. So iikot na tayo at mag-update pa tayo sa ibang latagan dito sa Malabon. Salamat sa inyo. Thank you. Oh, ikot na ako. So shoutout sa mga mamimili natin sa Malabon. So Moy, shoutout sa iyo, Moy. Good morning. Nakita mo na yung sarili mo sa vlog ko? Sa lamangkero ka doon. Ito, no, 70 pesos kilo ng ating mga matatabang tahong. Salamat, Moy. At ito yung mga presyo naman dito ng mga isdang lapu-lapu, no.
So, Bitilya, may 130. At mga lapo-lapo rin dito. Doon talaga sa may maliit, no? Oh. Salamat, thank you, thank you. So, mga gulay. Pasayawin mo muna. Shoutout si Pogi. Ayun. Naka-pink siya ngayon. Pink. May mustasa. Oh, Pogi talaga. Mama, mustasa. Asawa ni Mustaso. Ayun. Kapatid ni Mistisa. Mustisa. May pahabol talaga eh, no? Naman. May naghahanap dito, bahay kuya. Nagtatanong sa akin. Eh, wala na, di ba? Pakadalang eh. Pag meron lang talaga, tiyempuhan, no? Oo. Ito na lang po yung paninda rito ni kuya. Pals na lang po na 100 pesos kada balot. Wala na, naubos na. Salamat kuya, thank you. Sa mga presyohan na ating mga ina-update. So, tatampal, oh. Te, magkano? Poslando, 160 na lang. 160 per kilo. Yan po, no? 160 per kilo ng mga tatampal. 166. Ayan, no? At murang-mura yung tatampal natin, no? Marami na naghahanap talaga. 160 na lang po. Isang kilo. Sarap yan. Meron pa naman. At makakabili pa rin kayo dito sa Malabon Fish Market, no? 160 per kilo. At mga tahong natin, peso kataba. Ang katatakal ay 50 peso. At 100 peso mga talaba. At dito, mga alimango malalaki, alimasan. Boss, talaga masarap. Nakakatibo pa. Nasipit na si Bossing. Bumitaw. Bumitaw yung isa. Tingnan, boss. Nakawala. Lalaki lang ba? Yun yung ating mga alimango rito, no, na bentahan. Nakasipit pa. Bumitaw yung ano. Ikaw kilan to. Isang kilo. Ika ba kilo, boss na rin? 400. So, 400 pesos po yung per kilo dito ng alimango. 200. Meron din kilo dito, 100 pesos. No? At itong malalaki ay 200 pesos per kilo. Wala to? 340. Bigay mo na yan, nasubatan daw. 300 na lang. Binigay na. Malaki ba? Ha? Malaki? Malaki mo, laki kasi nasipit eh. Sipit yun. Isang kilo yan tayo. Kaya talaga yung alimango, no? Nakasipit. Ay, yung nakasipit. Babae pa. Gantian mo, boss. Ngat-ngatin mo siya mamaya. Kainin na kaagad. So, yun yung presyohan dito ni Boss Loris ng kanyang mga latag. At ito ay 300 pesos yung mga kilo, no? Naunahan kayo ni Mami. Si Mami. Ayan yung mga kilo, 300 pesos kilo ng mga hipon. So, ubos, sold out. Mabilis tumakbo. Mabilis tumakbo. Obi, kalahati na lang. 400 na lang. Sige na. 420 yan. Ang laman ng alimango, pumapalo yan sa 10. 10 piraso, 1 kilo. Yan, siyam, 10, 1 kilo. Sold out na Yung tayo. 400 pesos na per kilo, no? Sold. Wala na, boss. Sold out. Wala na. Tag na lang, tag.
300 na ubos ang hipon. So, dito na tayo. So, wala na rin. Latag ni Kuya Ricky, sold out. Wala tayong naabutan. Ubos na. Kuya Ricky, shoutout sa'yo. Wala na akong may vlog. Ubos. Aga. Oh, ang daming tayong tao. Kala ko piyesta rito eh. Kaya Ricky, salamat. Thank you. So, sold out yung mga latag ni Kuya Ricky, no? Sa mga latag dito ng kanyang isda. So, dinagsa rin yung kanyang pwesto. Mabilis talaga ang mga bentahan dito. Kahit tipo, no? Dito, 320. 300 daw. O, 300 binigay ang hipon. Tapos, dito ay 280 naman ang per kilo ng hipon. Alright, yan ang mga presyohan dito. Ang bangus natin ay kada piraso, 200. Grabe bentahan ngayon dito, no? Madami ng tao, dinagsa, napakarami. Good morning, Sir Lodi. Magkano na ngayon presyo ng bangus? Medyo bumaba tayo ngayon. Magkano Boss ngayon? Lando, kasi medyo makulimlim. Oo. 100 yan, 80 na lang. 80 na lang ang isang tinapang bangus, no? Oh sir, wala na 120, 80 lang yan. O Napakamura. 150 na dalawa. 150 dalawa. Ilan sir? Salamat Okay, sa iyo. salamat. Thank you. Alright. So grabe. Grabe ang bentahan. Puro pa sold out ang mga latagan dito, no? At napakaaga pa. 160, 100. Kasi nga gawa nga ng halos lahat ng presyohan dito sa Malabon ay bagsak. Bagsak presyo. Kung kita nyo, wala na rin dito. Oh. Maagang-maaga pa lang ay mabilis na maubos yung mga latagan nila. Ari, pumunta ka na dito tapos na kami. Alright. Yan po yung mga shrimp dory. Boss, 120. nagbibenta boss. So, shout out sa'yo. 160. Wala na yan boss. Paubos na, no? Ang kilo lang eh. O, kita mo, murang-murang na yan. Dapat mga pugitan natin dito. Ano ba babaguban? Press na bangus, no? Magkano kilo? 180 ang per kilo. Alright. So, yan yung mga magaganda fresh na natagan ng bangus. Dito naman tayo, no? Good morning! Kayo natumpukan, ha? Bubuli, 80 pesos ang per kilo at mga kalaso 60 ang per kilo. Leo, kaya mayate. Kunin siya yung dirigyo. Hindi ako naman yung sandam sa'yo. Ay, 200. Alright, so dito. Sige. Ano mo na siya lang, oy? Kakabot ka ba? Lataw pala iyo. Iyo? Kaya na sana, mas dati para na lang. Kaya nga, wala na eh. Wala na akong ma-vlog sa pwesto. Oo. Alright, so dito na tayo. Tawid na tayo dito sa mga latagan pa ng mga isda. So, pre, shout out.
So grabe no. Grabe yung dagsa at grabe din yung pagkaubos ng mga latagan dito. Napakarami kasing dumayo at nalaman sa ating mga vlog na napakamura na mga bentahan ng isda sa Malabon Fish Market. So ito rin no, wala na din no. So dito, 110 ang per kilo ng tilapia Batangas. Grabe mga bentahan talaga at paubos. So napakaaga pa no. Ito oh. Wala na oh. Shout out, good morning, ubos. Halos lahat. Mura isda kasi. Ubos lahat eh. Oo. Halos na mula kay Boy Putik. Pa-sold out. Halos lahat talaga ng mga bentahan sa Malabon Fish Market. No? Puro paubos ang mga latagan nila dahil sa mga murang presyo. So tilapia Batangas po natin dito ay 100 pesos yung mga per kilo na lang, no? At napakamura talaga. So dagsang-dagsa na ang ating mga kababayan at talaga naghahanap pa ng mga murang presyo na kanila mabibili. So ang hipon naman dito ni Butoy o Brian Flores ay pinagkakaguluhan din, no? Salamat pre, thank you. So ito, pre, magkano hipon mo ngayon? 400 paring lado. Ang lalaki, no? Jumbo, 400 pesos na pinagkakagaluhan din na latag yung hipo, no? Jumbo size. Salamat pre, thank you. Ayan, no, mga kababayan natin, no? Ang dami. So, lakad na tayo at abante pa tayo. At mag-update na tayo sa iba pang mga latagan na ating makikita rito, no? Ang boss, ang boss. Ito na lang yan, boss. Paubos na. Ayan, ganyan pagkaguluhan po ang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At ang mga hipon, kahit 400 pesos malalaking hipon ay pinagkaguluhan si Brian Flores dito sa kanyang pwestuhan na yan, no? Kanya-kanya ng salakot ng pagkuha at paglagay sa mga timbangan at sila po na naglalagay ng kanilang binibili at mabilis din po yung paghataw ni Brian Flores ng kanyang mga latag na hipon. 400 pesos per kilo. Masosold ka sa dami. Sold na sold, no? So, shout out sa ating mga kababayan na dumarayo. Ingat po palagi tayo sa Malabon. At sa mga OFW natin sa ibang bansa, shout out sa inyong lahat. Good morning sa ating mga masugid na manonood taga-subaybay. Shout out sa iyo Lisaw Laurente, Rodolf Oy, Tony Vlog, Bornox TV, shout out sa inyo. Yan po yung ating mga taga-subaybay sa ating pag-vlog. Randy Conan, shout out sa iyo. Sa ating mga kasamahan sa trabaho sa safety officer, lagi po tayong mag-iingat at keep safe everyone. So hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.